Okay, hello sa... Hello mo. Hello. Welcome to my channel. Okay, welcome to my channel. YouTube channel. Saan na? Ha? Paklining. So karon mag-vlog mi sa ako ang mga anak. Ang among buhaton sa among for our vlog today. Magtarang-tanong mi ni Paila ka. Say your name. Okay, pangalan eh. Say your name. Tawagan lang Turagsoy. Mag-vlog mi sa ako ang anak nga ang pangalan kay Turagsoy. So nami mga audience dire. Hi mo, hi. Hi mo. Kana mga audience na ko. Ang among aray sakit. So magtarang-tarong mi. Taba ka sa nang tarang-tarong Turagsoy? Ang tarang-tanong, pangutan-anti ka o mga pangutana nga ang imong buhaton is tubagon na sa kuning mong pangutana. Ha? Oh, sige. Sige. Okay, for example, first nga, kumain ka na ba? Manan. Di ka matabag, buang. Pangutan ko ni mong pangutana. So, 3 rani ha, 3. Kutob rani 3. Basta ang mapindi, pitik. Ha? Subot. Ingani ha, sige. For example, pangutan-anti ka. Wala ka nga. Ningkaon na ba ka? Kumain ka na ba? Ang sagot mo, Oo, nga no. dili, gato. Sasagutin mo na related din sa tanong. Sabi mo ba na, bakit? Bakit? Ano, kumain? Ikaw, kumain ka na ba? Parang ganun, something like that, ha? Kailangan di ka sasagot. Tagalog mo? Oo, Tagalog. Hindi ko pala kami marunong mag-Tagalog. Bisaya na lang. Bisaya. Okay, go. Ikaw na ka? Ikaw na ka. Hindi. Layo nga ka na. Wait lang. Balik. Ikaw, pangatanaw ko na. Kumain ka na ba? Bakit? Hindi, uhin. Orang, nalang